Ako nga po pala, Sir Baby, si Allen. Isa po sa masugid nyo ring taga-subaybay. Kasalukuyan po akong naninirahan ngayon dito sa Quezon City. May nais po kasi sana akong ibahaging kwento sa inyo. Ito ay karanasan ng Lolo Jesus ko. Bali tatay po siya ng papa ko. Mga tubong dadyangas po sila. Na ang pango na hinganap buhay doon ay ang pangingista. Kaya nga po ang papa ko ay hindi talaga sanay na kumain ng mga maliliit na uri ng isda dahil doon sa kanilang lugar ay talagang first class at malalaki ang mga isdang kanilang nahuhuli. Sila po noon ang may pinakamalaking bangka na pangisda. Kaya masasabing kilala sila sa kanilang lugar. Minsan, nakatanggap kami ng telegrama na inabutan umuno ng bagyo sila Lolo sa Laot at sa kasawiang palad ay tanging siya lang ang hindi natagpuan. Ang kanyang dalawang anak at tatlo pang ibang kasama ay mga nakabalik sa kanila ng ligtas. Lumipas ang tatlong araw at wala pa rin anumang palatandaan at indikasyon na kanila pang makikita si Lolo Jesus. Kaya nga ipinagtirik na siya ng kandila nila Lola. Ang papa ko naman ay tinanggap na rin ang katotohanan ng wala na ito. Pero nagulat na lamang kami na makatanggap muli ng panibagong telegrama at sinasabing nakauwi na si Lolo Jesus doon sa kanila. Kaya sa tuwa pa nga ni Papa noon ay naganda pa ito sa bahay. At minabuti niyang umuwi na muna kahit sandali sa kanila. Total naman ay matagal-tagal na panahon na rin hindi siya nakapagbabakasyon sa kanila. At iyon nga ang kanyang ginawa. Umuwi si Papa sa kanila. At pagbalik niya ng Maynila ay doon niya ikinuwento sa amin ang lahat ng nangyari kay Lolo Jesus. Pagkukwento ni Papa at tubili pa umanong magsabi si Lolo tungkol sa kanyang mga naranasan dahil sa iyon daw ang naging kapalit ng kanyang paglaya mula sa kanila. Kung sino ang mga ito na kanyang binabanggit ay malalaman po natin mamaya. Sa ngayon ay umpisahan natin mula sa pagkakawasak ng kanilang sasakyang pandagat nang abutan sila ng bagyo doon sa Laot. Sinikap umano ni Lolo na panatilihin ang kanyang diwa at isipan na gising. Gamit ang lahat ng kanyang nalalaman bilang batikang maninisit at mangingisda ay pinilit niyang matukoy kung saan ang pinakamalapit na baybay. Pero napakadilim dahil nga sa sama ng panahon. Nawala ring tigil na bumubuhos ang malakas na ulan. Sabi pa ni Lolo Jesus, ang isa pang bagay na kanyang pinagbataya na lamang ay yung kanyang kutob. Buti na nga lang rin daw at may tabla siyang nakapitan. Nung puntong halos wala na siyang lakas. Ngunit malakas ang alon. Kaya nung sandaling iyon ay kanya na lamang ipinaubaya sa dagat ang kanyang kapalaran. Habang nakahilig ang ulo niya doon sa tabla, ay ipinikit niya ang kanyang mga mata. Hindi niya alam kung ilang oras na ang lumipas. Hindi na rin talaga siya nag-alala pa tungkol doon. Wala nang halaga sa kanya kung ano nang oras ng mga sandaling iyon. Nang bigla na lang naagaw ang kanyang atensyon nang makaaninag siya ng liwanag at napansin niyang humupa na rin ang unos. Naging kalmado na ang dagat at nang iangat niya ang kanyang ulo ay nakakita siya ng isang dalampasigan. Kaya sa natitira niyang lakas ay kanyang ikinampay ang kamay
papunta doon sa baybay. Bagaman wala na yung malakas na pagbuhos ng ulan, ay nananatili pa rin yung malakas na pag-ihip ng hangin. At kapansin-pansin iyon dahil na rin sa paghapay ng sanga ng mga punong kahoy. Wala siyang ibang nadala maliban sa kanyang panggancho ng isda. Humanap kaagad siya ng kanyang masisilungan. Nanginginig na ang kanyang katawan dahil sa ginaw. Nanguha siya ng mga daho ng nyog at iyon ang kanyang ginawang bubong at dingding. Naghanap din siya ng mga baging at siyang ginamit niyang panali. Kailangan niyang makagawa ng masisilungan upang makapagpatuyo at gagawa siya ng apoy para mainita naman ang kanyang katawan. Nang makaramdam siya ng gutom, ay nanguha siya ng buko at iyon na muna ang kanyang kinain. Sinubukan din niyang makahuli ng mga isdang naroon lang malapit sa dalampasigan. Na matagumpay naman niyang nagawa dahil na rin sa malawak niyang kaalaman pagdating sa pangingisda. Kaya naisiguro na ni Lolo Jesus ang kanyang pagkain para sa gabi. Nakapagpadingas na rin siya ng apoy, kung kaya nabawasan na rin yung lamig na kanyang nararamdaman. Pero bigla na namang kumulimlim at di nagtagal ay bumuhos na naman ang isang malakas na ulan, hanggang sa tuluyan na namang dumilim ang buong kapaligiran. Kasabay nito ay biglang may naramdaman si Lolo Jesus. May ibang naroon maliban sa kanya. Kaya napasilip siya sa siwang ng daho ng nyog na ginawa niyang dingding. Nung una ay halos wala siyang makita dahil sa madilim. Pero pinanatili lang niya ang kanyang mga mata sa kung saan niya narinig yung mga tunog na iyon. Ngunit hindi pa rin niya iyon maaninagan. Kaya dumampot siya ng isang sanga na mayroong apoy. At unti-unting tumambad sa kanya yung figura noong mga naglalaki ang baboy ramo at malaliyon sa laki ng mga aso. Kaya medyo kinabahan siya sa kanyang mga nakita. Naisip niya kasing malalagay siya sa panganib kapag sinunggaban siya ng mga ito. Nasabi niya sa sarili na pinamumugaran pala ng mga mababangis na hayop ang isla na iyon. Mabilis niyang dinampot yung kanyang panggancho ng isda. Iyon lang ang maaari niyang magamit na sandata laban sa mga ito, kung sakali mang sugurin siya. At nakita niyang unti-unti pang lumapit ang mga ito. Kaya naalarma na siya, lalo na nang naroon na mismo ang mga ito sa harapan ng ginawa niyang silungan. Napatayo na siya, nahawak ang kanyang panggancho. Pero hindi niya iyon iniangat. Hindi siya gumalaw. Kanyang pinagmasdan ang mga hayop na nasa kanyang harapan. Pero alerto siya. Halos hindi siya kumurap. Napansin niya na tila ba may isip ang mga ito ng katulad sa tao, sapagkat tila pinapakiramdaman din siya ng mga ito. Kita niya iyon sa kanilang mga mata. Inoobserbahan siya ng mga hayop. Ilang minuto pa silang nanatili sa ganong posisyon, hanggang sa bigla na lang rin umalis ang mga ito. Kaya nakahinga na rin siya ng maluwag. Ipinasya niyang kumain na ng upang makapagpahinga. Maaga kasi siyang gigising kinabukasan para gumawa ng balsa. Susubukan niyang alamin kung saan siya napadpad
at kung papala rin, ay baka matukoy niya ang tamang direksyon pabalik sa kanila. Nang kasalukuyan na siyang nagpapahinga, ay bigla naman siyang napamulat. Nang makarinig siya ng mga daon at maliliit na sangang natatapakan, mabilis siyang napaupo. Mayroong nasa paligid. Kung ano iyon, ay hindi pa niya matiyak. Hindi naman nagtagal at nalaman na rin kaagad niya kung sino yung lumilika ng mga tunog na iyon. Nang tumambad muli sa kanyang harapan yung mga hayop. Pero sa pagkakataong iyon, ay may kasama na ang mga ito. Limang kalalakihan. Kaya medyo nagulat pa siya. Pagkat hindi niya inaasahan na mayroon palang naninirahan doon sa isla. Sabi ni Lolo Jesus, noon lang siya nakaramdam ng ganong katinding takot. Mas matindi pa sa takot na kanyang naramdaman nang abutan sila ng unos sa laot, na hindi rin niya matukoy kung anong lahi sila o tribo. Pero sabi umano ni Lolo, isa lang ang kanyang nasisiguro ng mga sandaling iyon, na sila ay hindi mga pangkaraniwang tao, na natili lang na nakatayo ang mga ito sa kanyang harapan. Kaya dahan-dahan na rin siyang tumayo. Sa paraan ng kanyang pagkakatitig ay tila nagtatanong ang mga ito kung bakit siya naroon sa kanilang teritoryo. Kaya sa malumanay na boses ay nagpaliwanag si Lolo. Sinabi niya sa kanila kung ano ang nangyari, at siya ay dinala doon ng alon. Dagdag na saad pa niya, wala siyang masamang intensyon at gusto na nga raw niyang lisanin ang lugar upang makauwi na sa kanilang tahanan. Tumangu lang ang lalaki na parang ipinapahiwatig sa kanya na siya ay nauunawaan ito. Tumalikod na ito at ikinumpas ang kanyang kamay na siya ay pinapasunod. Kaya kahit nag-aatubili ay parang wala na rin siyang magagawa pa at pagpipilian ng mga sandaling iyon. Kaya sumunod na lang rin siya sa kanila. Mahigit kalahating kilometro din siguro ang kanilang nilakad bago nila narating ang kanilang destinasyon. Kaya naisip ni Lolo na malaki din pala yung isla. Pero muli siyang kinabahan nang makita niya ang mga nakasalang na naglalaki ang kawa. At naroon ang mga taong nakahilera na para bang inaabangan at hinihintay talaga ang kanilang pagdating. Nakakita rin siya ng tatlong mahabang mesa na nakahanay din doon sa bandang gitna. Pero pilit niyang pinakalma ang sarili. Patuloy lang siyang nakiramdam. Nang bigla siyang makarinig ng mga malalakas na tunog ng pag-iyak ng mga baboy. Nang mapadako ang kanyang paningin kung saan nang gagaling yung tunog na iyon, ay nakita niya ang ilan pang mga kalalakihan na pinagtutulungang hilahin yung dalawang malalaking baboy. Maya-maya pa ay muling tumahimik ang buong paligid ng kanila nang saksakin iyon. Nakita niyang sinasahot na nila ang dugo noon. Niyaya siya nung lalaki na maupo sa gilid ng isang mahabang mesa na nasa pinakagitna. At makaraan ang halos kalating oras ay nagsimula na maglapag ng mga lutong pagkain sa mesa. Dumagsa na bigla ang masasarap na pagkain. At nakita niya nag-umpisa ng sumaya ang mga tao. Kinausap siya ng lalaki na sa palagay ni Lolo Jesus ay siyang tumatayong pinakapinuno ng mga ito. Sinabi nito sa kanya na kailangan rin umano nilang mabuhay. Kaya
Napaisip si Lolo sa mga sinabi nito. Kaya muli siyang kinabahan. Pero nanatili lang siyang tahimik. Kanya pang pinakinggan ang mga sasabihin nito. Pagpapatuloy ng lalaki, kailangan daw na mabuhay at magpatuloy ang kanyang lahi. Ikinumpas ng lalaki ang kanyang kamay at lumapit ang isang binatilyo. At sa kanyang harapan ay kitang-kita niya kung paano ito nagpalit ng kanyang anyo. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Na ang buong akala ni Lolo Jesus ay kanilang mga alaga, yung mga naglalaki ang aso at baboy, yun pala ay sila rin mismo iyon. Kaya naitanong niya kaagad yung tungkol sa baboy na kanilang kinatay. Natawa yung lalaki at sinabing iyon ay talagang alaga nila. Pagkat hindi umano sila kumakain ng kanilang kauri, lalo pa at kaanak, biglang bumilis ang pagkalabog ng dibdib ni Lolo Jesus. Naisip niya kasi na ang ibig bang sabihin ng kanyang kaharap ay kakainin na nila siya. Pagkat hindi nila siya kauri at hindi rin kaanak, naisip niya na iyon ba ay pagpapahiwatig na sa kanya. Nanatawang muli ang lalaki dahil sa nalata pala nito ang bigla niyang pamumutla. Kaya sinabi nito sa kanya na mga aswang nga sila pero hindi kumakain ng tao, kaya maaari na raw siyang kumalma. Pero mayroon daw itong nais na ipakiusap. Na nagtaka si Lolo Jesus kung ano iyon. Muling kumaway yung matandang lalaki at lumapit ang tatlong babae. Ipinakilala niya sila kay Lolo Jesus at sinabing kanya silang mga anak. At nais daw nito na kanya silang sipingang lahat nang sa ganun umano ay makapagpatuloy ang kanilang lahi. Pagkat silang lahat na mga naroon ay magkakamag-anak at hindi nila maatim na sipingan ang kanilang kadugo. Sa ganong paraan daw, kapag naglakihan, ang maaring bunga ng gagawin niyang pagsiping sa kanila kahit paano ay nahaluan na ng ibang dugo. Sabi pa ng kanilang pinuno ay tatanawin niya umanong isang malaking utang na loob yun kung kanya siyang mapagbibigyan. At kanila siyang tutulungan makauwi sa kanila sa kondisyong hindi niya umano ipapaalam sa kahit na sino ang ukol sa kanilang pag-iral doon sa isla. Pagkat nais umano nilang mamuhay ng payapa at malayo sa anumang uri ng kaguluhan, pumayag si Lolo Jesus. At matapos kumain ay kanyang ang sinipingan ang tatlong anak na dalaga nito buong magdamag. Tinupad naman ng matandang lalaki ang kanyang ipinangako kay Lolo Jesus. Pinahiram niya siya ng bangka at itinuro din ang tamang direksyon pauwi sa kanila. Yun nga lang ay hindi nagawang mailihim ni Lolo ang mga nangyari sa kanya sa isla na iyon, dahil na rin sa pag-uusisa ng kanyang mag-anak at ni Papa. Pero hindi naman niya binanggit kung saan banda matatagpuan ang isla na iyon. Hanggang dito na lang po, Sir Baby, ang kwento kong ito tungkol sa Lolo Jesus ko. Sana po ay inyong magustuhan. Tawagin nyo na lang po ako sa pangalang Nolan. Bali may pamilya na po. At tulad ng marami nyong mga tagapakinig na nakapagbahagi na, ay tubong probinsya din ako. Mayroon po kasi akong naging karanasan na hindi ko po makakalimutan.
Matagal na pong nangyari ito. Ang edad ko noong mga panahon na iyon ay 15. Para po ito sa inyong mga tagapakinig at ganun din sa mga hindi naniniwala sa mga kababalagan. Inutusan ako noon ng tatay namin na magpunta sa kanyang kapatid na si Tio Naldo. Medyo may kalayuan yung bahay nila mula sa amin. Sa tansya ko ay may 2 kilometro ang layo nito. Nang nasa kalagitnaan na ako ng aking paglalakad, ay may napansin akong tao. Siguro ang oras ng mga sandaling iyon ay pasado 11 na. Ang ipinagtataka ko, parang ingat na ingat kumilos yung babae na iyon habang nakayuko, na para bang mayroon siyang iniiwasan at nagtago. Kaya naisipan kong obserba nito sa kung ano ang kanyang gagawin. Nagkubli ako sa isang puno na naroon malapit sa akin. Naisip kong wag na muna magpatuloy sa paglakad dahil sa sigurado mapapansin niya ako. Nang nakapwesto na ako ay hindi ko na inalis pa yung aking paningin sa kanya. Kitang kita ko yung babae dahil nasa likuran niya ako. Nang bigla na lang akong nagulat nang malaman ko ang dahilan kung bakit ito nakayuko. May karga pala itong sanggol na nakabalot pa sa lampin na kulay asul, at kanya iyong inilapag sa paanan ng malaking puno, at makailang beses na sumilip na para bang mayroon siyang tinatanaw na kanyang iniiwasan. Bumilis na bigla yung pagtibok ng puso ko. Di ko rin alam, pero nakaramdam ako ng takot. Hanggang sa nakita ko siyang lumuhod sa harapan ng bata. At di nagtagal ay para akong namalikmata. Nang bigla na lang silang maglaho sa aking paningin. Ilang beses ko pa noong kinusot yung aking mga mata. Pero nangyari nga talaga yon. Bigla silang nawala. Nanapabanti pa nga ako ng bagya at tiningnan ko pa kung saan sila maaaring nagpunta. Pero wala talaga. Kaya nagpatuloy na ako sa paglalakad kahit pa nga naguguluhan. Takang-taka talaga kasi ako. Di ako makapaniwala sa aking nakita, pagka ang hirap iyong ipaliwanag. Nang mga ilang metro na lang ang layo ko mula sa bahay nila Tio, ay may nakasalubong akong mga tao. Mga kalapit sila ng tiyuhing ko na mga kamag-anak ng kanyang asawa. Bigla akong kinabahan at nakita kong kasama rin nila ang tiyuhing ko. Nang mapansin nila ako, ay agad silang nagtanong sa akin kung mayroon ba akong nakasalubong na tao na may kargang bata. Gusto ko sanang sabihin yung aking nakita, pero nagdalawang isip ako. Dahil paano ko naman iyon sasabihin sa kanila pag tinanong nila ako kung nasaan na? Baka sabihin pa nila na akin silang niloloko kapag sinabi kong bigla na lang nawala. Nakita ko yung isang babae na sa palagay ko ay siya ang ina ng bata, dahil mugto na ang mga mata nito sa kaiiyak. Malinaw na sa akin noong mga sandaling iyon na yung nakita ko ang siyang tumangay sa kanilang anak. Sabi pa nila, bigla na lang umanong nawala yung bata sa kumot na duya nito. Nasabi pa nga nung babae ay wala naman siyang napansin
na mayroong pumasok sa kanilang bahay. Sasabihin ko na sana sa kanila na wala akong nakita at tatalikod na, pero biglang may dumating na isa pang tao na humahangos at umiiyak din. Nang nasa harapan na namin siya, ay panandalian itong nagpahinga at hinabol na muna ang kanyang paghinga. Nang makabuelo na ito, ay bigla niyang sinabi sa mag-asawa na naroon na raw ang kanilang anak, pero hindi na humihinga. Naguluhan ako sa sinabing iyon ng batang lalaki. Naisip ko na kung iyon yung anak nila na sinasabing naroon sa kanilang bahay at patay na, ay hindi iyon yung bata na nakita kong karga-karga nung babae. Nang biglang sumagi sa isip ko na magtanong, tinanong ko sila kung ano ang kulay nung lampin nung bata. Nagtatakang nagtanong pa yung lalaki sa akin at halos sabay pa silang sumagot na mag-asawa ng asul. Nang marinig ko iyon, ay talagang kinilabutan akong bigla. Sinabi ko sa kanila na may nakita akong isang babae na may kargang bata na ang lampin ay kulay asul. Nagkatinginan sila na parang hindi makapaniwala sa aking ipinagtapat. Pero sinabi ko sa kanila na kailangan nila akong paniwalaan, sapagkat bigla na lamang silang nawala sa aking paningin. Sumagot yung matandang babae na kasama nila at sinabing aswang nga ang kumuha sa kanyang apo. Sabi pa nito na yung sinasabing naroon sa bahay nila ay hindi iyon ang apo niya. Napagkasunduan nilang ipagpatuloy yung paghahanap sa bata. Ipinaabot ko naman sa chewing ko yung pinasasabi ni tatay at sumama na rin ako sa kanila sa paghahanap. Itinuro ko pa sa kanila kung saan ko huling nakita yung babae at yung sanggol. Lahat ng bahay ay inisa-isa namin at nagtanong, hanggang sa mga lugar na halos hindi na pinupunta ng mga tao ay narating namin sa paghahanap. Malakas ang kutob ng nanay nung sanggol na malamang ay doon daw dadalin yung kanilang anak sa kubling lugar. Nanaisip rin namin na posibleng ang ganon ang gawin. At tama nga siya sa kanyang hinala. Nang makakita kami ng isang maliit na kubo at halos nasa pusod na ito ng kagubatan, na nagtaka kaming lahat na mayroon din palang naninirahan sa bahaging iyon, dahil hindi po talaga iyon pinupunta na ng mga tao. Nang makalapit kami doon, ay muli akong kinabahan. Hindi kasi maganda yung nararamdaman ko patungkol sa bahay. Saradong sarado iyon at hindi kaaya-aya sa paningin. Nakakatakot ang itsura ng lugar. Tumawag yung tatay ng sanggol at nagtaupo, pero walang sumasagot. Nang bigla na lamang kaming makarinig ng pagkalampag doon sa likurang bahagi ng bahay, kaya nagmadali kaming umikot, pero wala kaming nakita maliban sa isang nakabukas na pinto. Pagpasok nila ay napahagulgol at nagsisigaw na yung nanay ng bata, at nakita kong hawak-hawak na nito sa kanyang mga kamay yung lampin ng sanggol, habang yung lolo naman at yung tatay kasama yung chewing ko ay nagmamadaling tumakbo at nagbaka sakali na kanila pang maabutan yung kumuha sa bata. Naiwan kami doon sa bahay
ng matandang babae at nanay ng sanggol. Nang igala ko yung aking paningin sa loob ng maliit na bahay na iyon, ay nakakita pa ako ng mga naglalaki ang lumang garapon na puno na ng alikabok at mga hagiw. Nakakakilabot yung loob ng bahay. Hindi ko rin malaman kung ano yung mga nasa loob nung nasabing lalagyan. Pero nakakadiri ang mga iyon. At napakalansa po sa loob nung maliit na kubo na wala kang makikitang anumang kasangkapan maliban sa mga weirdong kagamitan na naroon. Kaya masasabi mo parang hindi tao yung nakatira doon. Makaraan ang halos mahigit 2 oras ay narinig namin yung mga boses nila. Kaya nagmamadali na kaming lumabas upang makibalita. Halos mawala ng malay yung nanay ng bata. Nang malamang hindi na nila naabutan yung kumuha, naglupasay ito sa lupa na nag-iiyak. Talagang mararamdaman mo yung sakit na pinagdaraanan niya bilang ina. Nagwawala talaga siya habang patuloy na umiiyak at nagsisigaw. Nang makauwi na ako sa amin, ay nagtaka naman ang tatay ko kung bakit daw ang tagal kong nakabalik. Kaya aking ikinuwento ang lahat ng nangyari. Nagpasya si tatay na pumunta sa bahay ng mag-asawa at kanya akong isinama. Pagdating namin doon ay naabutan namin silang abala na gumagawa ng kabaong para sa bata na natagpo ang patay sa kanilang bahay. Nagkaroon pa nga ng mga diskusyon sa mga taong hindi naniniwala. Sinabi ng mga ito na tanggapin na lang umano yung pagkawala ng bata. Ang paniniwala kasi nila ay iyon talaga yung bata na anak ng mag-asawa. Pero sinabi namin na meron talagang kumuha dito. Naamin pa nga nakita yung lampin doon sa isang kubo sa gubat. At ikinuwento ko rin na nakita ko yung babae na kumuha dito. Pero ayaw talaga nilang maniwala at ipinagpipilitan yung kanila. Kaya nung mayari na yung kabaong ng bata sa inis ng mag-asawa, ay kanilang itinani yon sa bintana. Tulad ng payo ng isang manggagamot na taga roon sa aming lugar. Na nagtaka pa sila kung bakit napakabigat naman nung bata. Gayong ilang buwan pa lamang ito. At nagulat kaming lahat nang makita namin ang kapiraso ng puno ng saging na nasa loob nung ginawa nilang ataol. At dahil sa pangyayaring iyon, ay napatunayan namin na kinuha nga ang kanilang anak. At ang sabi ng halos ng lahat na naroon na mga matatanda ay aswang ang kumuha sa sanggol. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.